Ang misteryo ng puting bandana sa pinto. Hango sa talambuhay ni Eleanor Lisberg Miller na isinalaysay ni Dr. Cara Goldman. Ang influenza pandemic o Spanish flu noong 1918 ay ang pinakamatinding pandemya sa kasaysayan ng mundo. Ito ay sanhi ng H1N1 virus na galing sa mga ibon. Bagaman walang universal na consensus kung saan nagmula ang virus, kumalat ito sa buong mundo sa panahon ng 1918 at 1919. Sa Estados Unidos, una itong nalaman mula sa mga tauhan ng militar noong bandang March hanggang June 1918. Tinatayang umabot sa kalahating bilyong katao o 1/3 ng population ng mundo ang nahawahan ng virus na ito. Ang bilang ng mga namatay ay tinatayang hindi bababa sa 50 million sa buong mundo na may mga 675,000 na kaso ang lumabas sa Estados Unidos. Ang mortality rate o ang mga namatay dahil sa virus na ito ay mas mataas sa mga nasa gulang na mas bata pa sa 5 years old, 20 to 40 years old at 65 years old pataas. Ang maraming namatay kabilang sa mga malulusog na tao kasama ang mga nasa 20 to 40 years old na grupo ay isang natatanging resulta ng pandemyang ito. Bagamat ang 1918 H1N1 na virus ay nalaman at nasuri na, ang mga nilalaman na ginawa nitong pinsala ay hindi lubos na naintindihan. Dahil walang bakuna na proteksyon laban sa impeksyon at walang mga antibiotics laban sa virus na nag-uugnay laban sa Spanish influenza na ito, ang mga ginawang pagsisikap sa pagkontrol sa buong mundo ay limitado lamang sa mga paraang hindi parmaseutika tulad ng isolation o paghihiwalay sa ibang tao, quarantine, good personal hygiene o mabuting pangangalaga sa sariling kalusugan, paggamit ng mga disinfectants at mga paglayo o limitasyon sa mga pampublikong pagtitipon. Noong 1918, isang puting bandana ang itinali sa pintuan ng apartment ng pamilya ng aking lola sa hilagang bahagi ng Chicago na nagbibigay ng babala sa kanilang komunidad na meron silang virus sa loob ng bahay. Ang aking lola noong panahon na yon ay 3 years old lang, ay isa sa 500 milyong katao sa buong mundo na nahawahan sa nakilala na Spanish influenza. Siya ay na-quarantine sa kanyang kwarto, hindi pwedeng makipag-ugnayan sa labas ng mundo. Ang kanyang mga magulang at nakatatandang kapatid na babae ay nanatili sa kanilang apartment na sumunod sa mga babala sa buong bayan upang maiwasan ang paglantad sa iba sa kanilang pamayanan ng sakit. Naalala ng aking lola ang nakakatakot na detalye sa paghihiwalay sa kanya at takot na naramdaman niya noong panahon na yon at ang imaheng tumimo sa mura niyang pag-iisip sa pagkakita ng mga kabaong na dumadaan sa kanyang bintana. Ang mga kapitbahay na malusog sa isang araw ay patay sa susunod na mga araw. Nakasurvive o nakaligtas si Eleanor Lisberg Miller. Pumunta siya sa kolehiyo sa Northwestern University. Siya ay nabighani sa microbiology, malamang na naimpluwensyahan ng kanyang maagang karanasan. Siya ay naging isang guro sa biology sa pampublikong high school sa Chicago. Kung nabuhay siya pagkaraan ng ilang dekada pa, sigurado ako na magiging isang doktor siya. Nagpakasal siya sa isang kamangha-manghang lalaki, nagkaroon ng 3 anak, ipinagdiwang ang mga kapanganakan ng 3 mga apong babae, nabuhay para mahalin ang mga nunong 4 na mga apong babae. Ipinagdiwang ang kanyang ika-100 kaarawan kasama ang beer at daan-daang mga pinakamalapit na kaibigan. At namaalam ng mapayapa sa halos 103 taong gulang. Ang talambuhay ng aking lola ay maaaring nagkaroon ng ibang ending. Siya ay nakasurvive upang magkaroon ng hindi kapani-paniwalang mahabang buhay tulad ng kanyang kapatid at mga magulang dahil sila ay listo at maaasahan.
Habang dumadaan ang pandemic flu sa Chicago, isinagawa nila ang social distancing at quarantine na ngayon ay aktibong ipinapatupad subalit hindi masyadong isinasagawa ng mga tao. Dahil sa puting bandana at babala nito, nailigtas nila ang isa't isa at ang kanilang mga kapitbahay, mga kaibigan, mga kasamahan sa trabaho, pati na rin ang kanilang mga doktor. Fast forward sa taong 2020, bilang apo ni Miller, isang manggagamot na nabubuhay at nagtatrabaho sa kasalukuyang coronavirus pandemic sa ngayon, nakita ko na ang kanyang talambuhay ay humihimok at umuugnay sa pangyayari ngayon. Ang average mortality rate o dami ng namamatay sa dalawang pandemika ay magkasing tulad, 2.5% noong panahon ng 1918 Spanish flu, at sa pagitan ng 1.5% at 3% mula sa maagang pagtatantya ng COVID-19. Sa ngayon, ang bilis ng pagkalat ng COVID-19 ay mas mabagal kumpara sa Spanish flu. Naalala ng aking lola na marami siyang narinig na mga kwento tungkol sa mga taong malulusog na individual na pumapasok sa trabaho sa umaga at hindi na nagawang umuwi. Sa panahon ngayon ng COVID-19 o coronavirus, maraming tao ang nahawahan ng virus na hindi nagpapakita ng anumang mga sintomas sa loob ng ilang araw. Nangangahulugan na walang ibang paraan upang malaman agad kung sino sa komunidad ang nakakahawa. Kaya ang tanging paraan upang maprotektahan ang iyong sarili at ang iba pa ay sa pamamagitan ng paglilimita ng kontak sa iba kung hindi naman kailangan. Ang bawat impeksyon na hindi kumakalat ay kaligtasan nating lahat. Kahit na mayroon tayong ilang buwan upang maunahan at mapaghandaan ang pagdating ng pandemic na ito sa atin, at sa halip ng mga puting bandana at pagsisikap na protektahan ang ating mga kapitbahay at komunidad, ay makikita natin ang mga spring breakers o college students na nakabakasyon at nagpa-party at may matinding pagtatanggi sa kasalukuyang nangyayari sa mundo. I get corona. At the end of the day, I'm not going to let it stop me from partying. What is there to do here other than go to the bars or the beach, and they're closing all of it? It's really messing me. I think they're blowing it way out of proportion. Para sa ating mga manggagawa sa ospital, ang kakulangan sa personal na proteksyon na kagamitan ay nangangahulugan na inilalagay ng aking mga kaibigan at kasamahan ang kanilang buhay sa linya ng alanganin at sa muling paggamit ng ilang mga maskara na nakuha nila sa kanilang trabaho o sa pamamagitan ng kanilang mga kaibigan at sa social media. Sa isang kabalintunaan na hindi natin maaaring nahulaan, kahit 100 taon na ang nakalilipas at dahil ang pamilya ng aking lola ay naglagay ng isang puting bandana sa pintuan nila, ang ating mga manggagawa sa ospital ay hinilingan na gamitin ang kanilang mga bandana bilang mga maskara. Ang maaaring magawa na lang natin sa ngayon ay kumuha ng leksyon sa mga naunang henerasyon natin. Itigil ang pagkalat ng COVID-19 sa pamamagitan ng pananatili sa loob ng ating bahay. Gawin ito para sa iyong sarili, sa iyong pamilya at sa iyong mga kapitbahay. Gawin ito para sa mga mahihina, doon sa mga may cancer o mga nagkaroon ng organ transplants, doon sa mga may sakit sa baga, sa mga may edad na ating mga magulang at mga lolo at lola, mga babaeng buntis at marami pang iba. Gawin ito para sa mga nagtatrabaho sa ospital at sa mga mag-aalaga sa iyo at sa iyong pamilya kung kayo ay magkasakit. Patuloy nilang gagawin ang mga trabahong kanilang sinumpaan sa kabila ng malaking peligro na posibleng mahawa rin sila ng COVID-19 kahit sila ay mga bata at malusog pa. Ang mga manggagawa na katulad ko na nais na manatiling malusog upang magpatuloy sa pagtatrabaho at pag-aalaga sa ating mga pasyente at sa ating pamilya. Manatili ka sa bahay upang ang susunod mong mga henerasyon isang araw ay maaaring magkwento ng mahahalagang sandali na ginawa ng mga responsableng mga tao sa lipunan na katulad mo.
ay inilapat ang mga aralin ng mga nauna sa atin. At kung ikaw ay nasa loob ng bahay lang na may COVID-19, gamitin mo ang iyong oras at tinig para sa pagtataguyod ng mabilis na paggawa ng mga personal na proteksyong kagamitan at mga medical na kagamitan para sa mga nagbibigay ng pangangalaga sa kalusugan. Pagkatapos magtali ka ng isang puting bandana sa iyong pintuan. Hindi ito nangangahulugang sumusuko ka na. Ito ay kabaliktaran lamang. Nangangahulugang ito na ikaw ay ganap na lumalaban at nagpapadala ng mensahe sa iyong komunidad at sa mundo na lahat tayo ay sama-sama sa pakikilaban.